1, 2. So, what up mga tropa? Bago simula ng araw na to, what's up mga mamen? Putang ina! Gago! Yun na, may isip. Dahil kagising ko lang, alam niyo naman, plano ko ngayong araw. Kailangan kong mag-car wash! At kailangan ko ng mga katulong. Kailangan natin maghanap ng mga kasapi. Pero bago tayo magsimula, binabati ko pala yung... Oh yeah, shoutout nga pala sa JLux_PH. Link in the description. Kung gusto niyo bumili ng mga authentic bags galing here. Oy, Taglish. Galing here. And then, may bago kaming business dito eh. Tinatawag na... Glutaglow! Santusok pa lang, puta, puputi na yung kinabukasan mo, sir. That's it. Tara, maghanap na tayo ng ating mga kasapi. Kailangan natin mag-car wash. Sobrang dumi na ng kotse ko eh. Bilis ka ba magsalita? Normal ka yan, sir. 1, 2. Boy! Friends! Friends, game na! Tangin na naman. Boy, tara! Tangina mo kagad. Alam mo, magbablog pa. Sige. Boy! Dahil tara nga mag-car wash. Hoy! Tara, boy! Gusto mo! Anong oras na? Hindi natin kaya yun. Ano? Wala tayong kasama. Tangin na, tol. Ang liit lang ng kotse ko. Saan ba sila, Kevin? Tingnan ka sa garage, tol. Baka tamatambay doon. Mahilig tumambay dito. Alam mo naman yung baliw. Ayun lang. Ken! Ayun pala. May ginagawa kayo? Wala, men. Wala. Tambay lang kayo dito, sir. Boy, patulong naman kami, oh. Anong gagawin niyo to? Tamang car wash lang. Pwede ba pang-arwas? Kaya magkano pang-arwas dito? Ano to, pre? Yung ano eh, yung pang lawn mower. Kaya mo kayo pang-grass cutter eh. Kaya, magkano ang arwas dito? Kaya, ang ina pipe. Ah, hindi na nagsasalita, boy. Yan, balitan mo. Kita naman, gano'ng kakapal? Ang ina. Tis ka naman. Di na nakaranas ng arwas, tol. Ito, tol. Isang zoom dito, tol. Tagal tayo na ito, boy. Game na. Nag-drive mo? Isang kaway pa nga dyan. Ayan, oh. Gago! Tika, turuan kita paano magkabos ng gas. Sige nga. May payo ko sa inyo, mga tropa. Ano? Kung hindi kayo nagpagas ng kotse, asawa ko kasi nagpagas nito eh. Ang inubusin mo, ito dyan. Joke lang. Sige na. Musig ka na dun. Ito, lastik to ah. Parang pambaril lang isda yan ah. Yun, oh. Hmm? Ayun, oh. Lagay natin yung susi sa bag ko, baka magkawalaan. Isa na lang to. Delikado yan. Safety mo na. Nagkado tayo dyan. Pati nga pa rin mo, tol. Harap mo sa amin, tapos spray mo. Sige na. Ayun, oh. Ang kayo nakuha ang bata, tol. Saan mo ito napulo? Tanggal agad yung mga tayo-tayo. Sige nga. Dito! Oo, nag-aaksaya ka dyan. Parang kaya na, tol eh. Ano, naglalaro. Sige na! Bilisan mo! Yun, oh. Isa ba? Ayun, oh. Kahit naman tayo dito, pakita ko lang ngayon ng mga galawang kargay. Sige nga. Yun, oh. Ayun, oh. Mga bobo! Apex Legend, tol. Bakit tayo? Next yun, nagsislide. Sige nga. Isang slide Tol, pa. hindi malilinis ng kotse, tol. Ayos, tol. Ayan, no? Ang ina, malupit pala to, boy. Yun, oh. Ang ina, may ganun palang jutsu, tol. Pakita ko, tol, kay Master Technician, tol. Ba. Sige nga. Tingnan natin, nakamakinig tayo kayo na. Kay Kuya kayo. Yun! Yun, oh. Ang ina mo. Eh, puta, may, Ay, po. may baril pa, may attachment, tol. Silencer. Yun, oh. Uy, chill. Unlimited ba to, boy? Ay, boy, gago, baka masayang. Ha? Baka masayang. Mahal yan, boy. Ito, titikman ko sa mamaya mga 50 pesos. Malupit eh. Magaling yung galawan, tol eh. Ano, pang 50 yung tip niyan. 1, 2. Ba. Gago, dito tayo nagambagan. Magkakano tayo dito eh. Yan na tayo na. Ayun na. Mga bobo! Cause I'm the E. Cause I'm the E. Cause I'm the E. I don't slang up bang, I just smoke motherfuckers like it ain't no thing.
Ayun, no? Napogi. Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasan? Hindi ko sa matutong paano magkaros na malapit, tol. Sige nga, pakita nga. Baka naman. Ayun, no? At lalabanan mo yung presyo. Ayun, no? Eh, sure, oh. Ayun, no? Isa pa nga. Ayun, no? Ayun, no? Late reaction yun, boy, ah. Ayun, no? Mga behind the back. Ayun, no? Behind the back, oh. Ayun, no? Tanga. Sige. Sige. Mga bobo! Ayun, no? Ayun, no? Ayun, no? Ayun, no? Action star, boy. Oh. Ayun, no? Buti na long sleep. Yung ninja. Ninja. Mga teleport. Rape, gago. Ayun, no? 1, 2! So yung puno, yung puno, yung puno, so yung puno, so yung puno, so yung puno, so yung puno. Maingay ngayon kasi nandito tayo nagbabadminton. Sama natin dito si Dabs Gaming. Ayun, mga malupitang serve. Ayun, no? Ayun ang serve lang, no? Buwang klase. No? Ang galing. Ano, hindi nakuha. Sobrang galing. So, pa-chill-chill muna tayo ngayon kasi natalo sila nina sa akin. So, umayaw sila. Sabi nila, sobrang galing ko, rapo muna ako. Kaya, pinapapractice ko muna. Basic yan. Oo, akala mo naman mga magaling maglaro. Wala namang bilang. Yun, no? Service. Yun, no? Mga bobo! Out! Ayusin mo, boy! Tatalo ako. Ito yung ano, The Illusionist. Ayan o! Oy, baka naman! Pumasok ng gangsta time. Oy! Oy! Out! Wala dyan bago matapos. Bakan. Ayusin mo, ha? Yeah. Pumasok ng gangsta sa edad ko 14 years old. Tinagap ko 30 second na soccer matay